Hi guys! Good morning! Kayo po ba'y katulad ko ring mahilig mangolekta ng mga fridge magnets? Ayan po, iba-ibang bansa, nakikita nyo? Ayan po ang aking kabaliwan, oh. Oh, ang dami, oh. My simple happiness. Wow! Dami po, oh. Hanggang ibaba na, oh. Hindi na magkasya. Oh. Wow! Dami! Thank you for always watching po. God bless! Bye-bye!